Good morning guys. So andito tayo ngayon sa Damong Maliit. Yan. Meron tayong pupuntahang tao dyan sa Villanueva. Ito dito sa Villanueva. Ayan, ito yung Villanueva oh. Pupuntahan natin guys yung kaklase ko ng elementary. Dito kami kumakain sa bahay niya dati. Naglalakad kami. So malapit lang dito yung school namin dati. Doon kami kumakain sa kanila kasi maraming ulam doon. Buenas mo naman. Sabi sa inyo, bata pa lang mahilig na tayong makikain Although may ulam naman ako. Kaya lang maraming dagdag kasi sa kanila. Ito ba? Right side. Yes. Dali lang Parang dito yun Oh, ito na nga yun. Mali ako ng binobombahang bahay. Mali yung binobombahang kong bahay. Ay, nako. Arriving kasi nakalagay, arriving. Ayun, oo, natandaan ko na dito nga yun. Oo, dito nga yun. Saan na maparada? O, dyan lang. Dito na lang, sandali. Bigat sige. Naligaw ka. Kasi doon doon yung location mo. Ha? Doon yung location mo. Oh? Arriving ito. Nandun. Nag-stop na ako doon kanina Oo, yun ang location ko Dito ka uminto sa kabila Ito. Oh? Ikaw agad ang bunga ng magandang umaga. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magamag ano naman kung ilang oras ang masayang. Di naman ako manghihinayang. Handa kong magbabad makasama ka lang. Ayos lang kahit gabi. So guys, nandito na tayo ayan biyahe ni Golem. So tanong natin sa kanya kung saan ang biyahe niya at kung ano ang gagawin bago niya siya Argila. For rent kasi yan Kasama na yung driver, siya na rin yung driver. Ayun. So bigyan muna natin siya ng mask tsaka sticker. Ayan. Siya yun. Biyahe ni Golem. Sa biyahe ni Golem. Ayan. Paano ba yung sa'yo? Pre, yung sa biyahe ni Golem, ano ba ang mga dapat gawin para ma-rent ka? Madali lang naman po. Gagawin lang po natin. I-chat nyo lang po ako, direct message. Bong Perez po ang Facebook ko. Okay. Yung Bong Perez po yung BHONG. Okay. Meron naman din pong contact number doon. Oo. Same time, safe naman po. Lagi po nakasanitize yung van natin. Okay. Walang problema. Okay. Professional driver, one restriction na 1, 2, 3. Okay. Wala pa rin po tayong record kahit anong mangyari. Ayan. So, ano-anong lugar ba ang any place ba? Any location pwede mong puntahan? Pwede naman po sir. Ang last na biyahe ko, kung makikita niyo po sa Facebook ko, tsaka sa page ko namin, meron po ako doon ang last na biyahe ko, Dumaguete. Dumaguete. Actually, doon po ako inabot ng Bagyong Odette. Ayun. Kaya medyo matindi-tindi rin po naging karanasan ko sa Dumaguete. Okay. Pwede ka rin sa tawid dagat. Yes sir. Pwede rin. Yung Dumaguete, almost tawid dagat na po yun. Ay. Visayas na po yun. Usually, pagka nasa parang tawag nila Dumaguete Boulevard. Yung Boulevard po kung tawagin sa Dumaguete, makikita niyo po dun sa yung isla ng Cebu tsaka ng Siquijor. So talagang tawid dagat po hanggang CDO nakakarating po tayo hanggang parang remembrance po para sa akin. May magpusa na ako ibibigay sa inyo. Ayan, ayun no. Pakita lang po natin ha.
Pwede pala kahit araw-araw pumunta rito, no? May bagong remembrance. Kapal ng mukha mo. Usually sir, pagka may mga nagre-rent sa akin, may mga pag-giveaway ako sir. Yan, biyahe ni Golem. So, andito lahat ng info. Andiyan naman po sir. Cellphone number, tapos Yan, yung Facebook page, tsaka telephone number. So, ayun yung van na gagamitin. No? Yung van is High Ace. High Ace commuter. Meron din tayong mga ibang klaseng sasakyan. Per packs. O, arkila na. Gusto nyo mamasyal dyan, ha? Meron kayong mga freebies. Ayan, Kahit pa pag kukunin nyo yung service niya. Diba? O, ayan. Okay, guys. A few moments later. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. 2,000 years later. Ay, dito na? Saan bahay nila? Ay, ito ba? Akala ko dun. Ay. Ha? Nasa shop. Punta kami sa shop, wala daw dito. Yung isa pang classmate ko. Ayos ba? Ay, baha! Saan? Hala, hindi ata ako pwede dyan. Pwede na. Pwede. Wala tayong magagawa. Kailangan nating puntahan si Jericho. Sugod mga kapatid! Gunggong ka. Yan. Galing pa akong Dagupan, ha. Pinuntahan talaga kita. Uloy! Ayun. Oh. Oo. Pambayin ko. Na, may video ko. Hindi, bibidyo kita. Oh. Okay. Oh, sige. Okay na. Sige, una na ako. Sige. Okay guys, mauna na ako. See you on my next vlog. Ride safe, God bless. Ciao.